Last promotion, panakip butas nga ba sa mahinang performance ng mga paaralan? Uy! Because the system is screwed. Exactly. Kasi, That's the system is exactly what I'm Ayun. saying. Meaning this system, the same system that is Yan, kaya kailangan ng mass promotion, may nakatago pang jeans. Hanggang kailan mo sisisi sa gobyerno ang buhay. Alam ko, narinig ko na. Kanina nasa sabungan ka lang ah. Diba ito yung batang galit? Kumusta yung mga cancer? Ako pa si Paolo at meron na naman tayong tito na nakawala sa kanyang inuman kasama na kanyang mga manyakol na boomer friends. So ngayon, panoorin muna natin dahil tayo maglalaro ng sulot-usukot pero may meron tayong pasingit na balita ang ina. So daanan muna natin ang mga video na ito. POV, nag-swimming kayo? Okay, uso ngayon ng swimming. Pasok ko ng tubig ang tenga mo. Tanggalin mo na. Di ko kaya pitik. Yung bangs ko masisira eh. Alam mo na yan. Tapos meron pang barbecue, hotdog, kompleto. Ilaglag mo, sausaw mo dun sa swimming pool na merong ihi ng pamangkin mo. Utsa, ang sarap, di ba? Sulot. Ano ang posibleng idahilan ng manyako na Grab driver? Nagpamilya po ako, nabigla lang po ma'am, mahal po ang gas, o letrang D, mahirap lang po ako. O letrang E, cherry pie Pikachu, pwede rin yun. So sa badi yan nakakalam ng context nito, si Cyril ay nag-grab papunta sa kanyang trabaho. Tapos, pinost niya yung kanyang picture nila together. Na sinabi, nagulat ako, nagpa-picture sa akin. Sabi ni Cyril, kuya, picture tayo bago ako bumaba. Siguro humingi siya ng picture. Yung driver, syempre. Ako, sure ma'am, wag mo lang ibenta picture ko. Siguro pa-joke yun. Tapos sabi niya, ang laki ng bata na yan, all caps. Tapos, lumabas yung dumi doon sa comment section. Nung pinost na ito, may mga friends siya na nag-comment sa kanyang post na paldo, haha, kahit wag na magbayad. At sinabi naman niya, sabihin ko sana paluin ako ng ano niya, he, haha. Man, uhaw na uhaw. Tapos, yan, nakakatawa yan, te, ha, kababae mo pa namang tao. Ladi ka balab ng mama mo, wag ka mangilang post na may post. Well, pinost mo yun eh. So, kasama talaga yun sa mga sasabihin mo. Pero yung lumabas sa kanyang pagka-manyakol, happy Women's Year. So, on the way. Tapos, ang comment niya ay Jack. At sabi niya, malibog. So, naging squammy na yung kanyang comment section dahil dito. Dahil siya rin mismo ay hinahayaan lang din to mangyari. Parang normal lang to na usapan sa kanila. Ngayon, itong feelingerong content creator na ito ay nag-viral. Tapos, pinakita kay Cyril mismo yung usapan na kasi hindi alam ni Cyril kasi meron siya ata pina-plug na kanyang show. So ito yung kanyang reaction dun. Ito yung sabi niya. Mga ganyang medyo ambas. Okay. Hindi pa kasi ako nag-phone. Hindi kasi ako pala phone. Pero now that I'm seeing this, I'm sure na I'll do something about it. Kasi even before naman ako... So iniisip niya na kasuhan itong Grab driver or alam mo yun, bigyan siya ng karampatang parusa sa kanyang ginawa. So nung pumasok dito yung mga journalist, ito ay merong happy vibe kasi pina-plug niya yung show. Tapos ito naging serious matter. Medyo may pagka-awkward lang yung mga gaganawa. Pero sinabi naman dito ni Cyril na okay lang sa kanya kasi parang mas nabibigyan pa ng fuel itong ginagawa niyang pagtatrabaho, pag-push para kumita. Lalo lang siya dito parang ginanahan na parang merong mga ganito pa rin tao sa mundo na ipaglalaban pa rin niya ang kababaihan at what stands ang isang malakas na babae sa panahon ngayon. Now that I'm seeing it, hindi ko yan papalagpasan. Of course, hindi dapat nagiging entertainment yan in any forms. And at the same time, I hope the platform or the should do something about this. And they did dahil nag-post din ang Grab tungkol dito. Yeah, Grab Philippines extends its sincere apology to Miss Cyril Manabat for the unacceptable experience she had with the driver. What was reported is deeply concerning and does not reflect the status we uphold on the platform. We are already in direct contact. Ako si Miss Manabat, nagbibigay na sila ng paano nila ito aayusin moving forward. So, nung kanilang unang investigasyon, nalaman nila na itong driver party involved has been placed under preventive suspension. Grab affirms that such behavior constitutes a grave violation and a bannable offense under our driver guidelines, meaning tinanggal siya sa kanyang trabaho. So meron naman daw mga mandatory na safe spaces at anti-harassment training na ina-undergo sa Grab Academy ang kanilang mga Grab drivers. We recognize that this incident demands more than a restatement of existing protocols na kailangan pa nila dagdagan pa itong kanilang ginagawa. Every person who uses Grab has the right to feel safe. We'll continue to hold ourselves and our driver partners to that standard without exception. So ibig sabihin yan, kailangan natin na isa pang TNBS operator dahil namimiss ko na rin ang Uber, please. Matagal pa usapan ulit yan pero namimiss ko na rin na meron silang kalaban para lang din hindi sila ganun ka-lax sa kanilang mga operation. So, sukot to. Malalaman niya ngayon paano maging isang content creator, kuya. Yan, content lang, di ba? Ate kung makukontento ka sa kanyang gagawin. Paypay muna tayo sa bahay, kuya Grab driver. May matutunan ka dyan. Nangyari sa'yo? Inoot ito. Ito ang umiral. Ito ang umiral sa utak ni Kuya Grab. Kaya naman pala. Okay, nakita niya siguro to nung dumaan sila. Tunod, galing kay Coach
age gap. Hanggang kailan mo isisisi sa gobyerno ang buhay? Ako, narinig ko na ito. Madali ito sabihin, di ba? Pa ikaw ay nakaangat sa buhay. Pero sa mga taong hindi naman pupunta sa level na hindi nila kakailanganin ng gobyerno, na gumagawa ng batas para makatulong sa tao, para matulungan yung mga taong hindi naman kakayanin ang mga simpleng changes sa buhay. Literal na talagang sentimo o piso-piso lang ang kanilang kinakailangan malagpasan araw-araw. Piso-piso lang na pag lumagpas to ng 500, 505, may hirapan na agad sila. Kailangan natin matanda na may mga ganun tao. Hindi naman natin tinatanggal dun yung sipag na di mo kailangan ng gobyerno, magsipag ka lang. Magsipag ka na may tulong din ng gobyerno. Ano bang napakahirap? Humihingin ka lang naman accountability sa gobyerno. Hindi mo sila parang kailangan ka padidehin o pabebehin, di ba, na nalay ka nga alagaan. Hindi yun yung point. Ang point is kailangan mo lang ng tulong nila. Kailangan nila padaliin ang buhay ng kanyang mga mamamayan. Dahil ano pang silbi ng gobyerno, di ba? Nagbabayad ang mga tao ng tax dyan. May trabaho ka man na hindi. Kahit si Kuya Grab ngayon, wala ng trabaho, nagbabayad yan tax kasi bibili yan ng pagkain. Kakailanganin ng pagkain ng kanyang pamilya. Kailangan niya kumain. At may mga tax na nandun. So, napasok pa siya. So, malito na thinking na hanggang kailangan mo isisisi sa gobyerno ang buhay mo. Kulang yan. Ayan ay maikling pag-iisip. At sa mga nagbibigay ng life coaches sa mga Pilipino, ito ay kulang. Tama naman, hindi mo dapat isisi sa gobyerno ang buhay. Pero kailangan mo pa rin lagi accountable ang gobyerno sa pang-araw-araw. Dahil binoto mo yan, hindi yan dahil nagsasayaw lang, di ba? Nandyan sila, binoto yan ng tao para tumulong sa tao. Yun ang punto ng mga gobyerno. So, sinabi niya dito, masakit pakinggan, pero yun ang totoo. Ilang taon ka nang galit, pero ano bang nagbago sa buhay mo? Oo, may mali sa sistema natin. May kulang, pero kung lagi mo lang sasabihin na kasalanan nila lahat, paano ka gagalaw? Paano ka nakikilos? Sinabi niyo yung extreme part ng isang tao na laging sinasabi kasalanan nila lahat. Yeah, kasi may mga taong tamad na wala lang ang ginagawa, wala pang tulong ang gobyerno doon. So, lose-lose yun. Pag nabigyan ka ng sobrang pangit na sirkumstansya, ikaw ay pinanganak sa ilalim ng rilis ng tren, meron ka pang disability, mga tao sa paligid mo, puro may utang, so ikaw umuutang ka din kasi kala mo normal ito. Ikaw ay lalaki ng sobrang pangit ng binigay sa iyo mga baraha. At walang level ng sipagin mo lang, galingan mo lang ang tutulong sa iyo doon. Parang meron kang invisible na ceiling. Meron ka doon hindi malalagpasan kahit anong gawin mo. Kahit ikaw pa ang pinakamasipag na foreman, construction worker, o breadwinner ng pamilya mo o ng mundo, pag ikaw ay nilagay kita sa sobrang pangit na circumstansya na pinanganak ka lang, minalas ka lang na pinanganak ka sa ganung circumstansya, mas mataas ang tsansa na mamamatay ka lang kung saan ka lang din nagsimula. Kung ano yung nabuhay ka sa level 1, mamamatay ka lang din at sa level 1 na yun. Okay? May mga taong siswertehin na merong ganito, merong ganyan, kanya-kanyang baraha yan. Pero, di ba, kulang kasi sa impormasyon pag binagsak lang natin na sipagin mo lang or itong mga ganitong mga life coach na mga quotes ay bagay lang sa mga taong meron na agad natapakan eh. Meron na agad one step out the door na agad sila. Meron na silang ganun eh. Baka pinag-aral sila mabuti, yung magulang nila hindi basagulero, naglalasing, may mga kapatid sila nila kailangan pag-aralin, siya ay walang mga sakit sa katawan na nagpapahirap sa kanya gumalaw. Yun ang para sa mga to. Pero sa mga taong walang ganong klaseng pribilehiyo ay walang kuwenta sa kanila tong quote na ito. Hindi to gagana sa kanila. So sinabi dito na hindi ka aseso kung puro ka lang sisi, hindi ka usag kung puro ka na lang rant, at lalong walang mangyari sa'yo kung nahinihintay mo lang na may magbago para sa'yo. Reality check, walang darating para iligtas ka, hindi ka tutulungan ng ibang tao at lalong hindi ng gobyerno. Ang lungkot marinig nito no? Na hindi ka tutulungan ng gobyerno. Wag na yung tao, sige, hindi na naman reliable ang tao eh. Sige, sarili mo na lang. Pero pati gobyerno na kumukuha sa'yo ng tax, na binabawasan yung kinikita mo, na sa ibang lugar, mas madadalian ka makakuha ng trabaho dahil lang siguro for example, ikaw ay matanda na, 50 years old, 60 years old ka na, gusto mo magtrabaho kasi merong biglaan na kailangan mong sustentuhan o kailangan mong bayaran dahil sa pamilya mo o yung anak mo ay nagkaroon ng sakit. Mas madali makahanap ng trabaho kung ikaw ay nasa ibang bansa kasi yung gobyerno nila tinutulungan sila or nagbibigay ng mga batas para yung mga kumpanya ay kailangan bigyan sila ng time of day. O hindi porket matanda yan, hindi na magaling. Siyempre kailangan mo pa rin pakita o i-market yung sarili mo kung anong kaya mong i-provide sa mga nagbibigay ng trabaho. Pero at least bibigyan ka ng chance. Dito ka sa Pilipinas, mas mahirap magbigay ng chance. Yung mga opportunity ay sobrang mas narrow kumpara sa ibang lugar. Na bakit hindi tayo magkaroon din ng ganun? Example lang yun. Marami pang klase. Pero sinasabi ko lang na ito yung hinihingin natin sa gobyerno. Hindi naman tayo kailangan akayin ng gobyerno. Alam mo yung pag-isi o pagdilat ng mata o susubuan tayo ng pagkain. Ang point lang is mag-guide lang yung mga tao na wala na ibang mapagkukuhanan pa ng tulong. Yun lang naman siya. Ikaw ang gagalaw, ikaw ang didiskarte, ikaw ang magtatagoy ng babago ng buhay mo. Tama yan, magandang mindset yan eh. Okay? Kasi alam mo na sa dulo, ikaw pa rin responsible kung ano mangyayari sa buhay mo at hindi ang gobyerno. Pero kailangan pa rin kasi
Nasaan ka ba? Ang lahat ng tinatapakan mo ay merong kapangyarihan ng gobyerno. So bakit natin sila hindi bibigyan? Alam mo yun, na importansya, na accountability sa lahat ng kanilang ginagawa. Kasi by that logic, pwede ko naman sabihin, huwag na natin pansinin yung gobyerno, pero sila naglalatag ng batas para pahirapan tayo sa pagkuha ng mga requirements or papahirapan sa pagbayad ng buwis. Diba yung mga yon? Bakit ganun? Bakit pahirapan? Ba't hindi tayo magtulungan? Pati rin naman sa comment section siya rin naman ay na-call out. Pero at least ito na nagkakaroon ng pag-uusapan. It is always the motivational speaker. Partially true, but you have to understand that the government makes the law. It's not blaming the government, it's asking for accountability for the obligation. Okay yung punto niya, kulang lang. Nakukulangan lang. Sukot. Sunod. Top 3 benefits ng pagiging bobo. Iwas sa pagiging leader. Okay na naman, marami kasing mga tao sa gobyerno na hindi naman dapat naging leader ay nagli-leader-lideran, hindi marunong maging leader para sa mga tao. So hindi dapat talaga para sa iyo, hindi porket naging artista ka lang, hindi porket may kilala ka lang sa pamilya mo na sikat, eh pwede ka na. Hindi dapat ganun. So mabuti yun, at least realidad to ng buhay. Pangalawa, hindi palagi natatawag sa recitation. Very good. Ang malungkot lang dyan, ayaw ng babae ang bobo. Gusto niyan mabilis ang isip at kailangan silang intindihin kasi ang hirap intindihin ng babae. So kailangan matalino ka. Kung meron ka man sign na kailangan mo i-push yung sarili mo, hindi maging bobo, isa na yun. Pero mas maganda kung sa sarili mo siya gagawin. Diba? Wait lang, parang namamandela effect ba ako? Pero dapat, di ba nakasalamin to? Nahulol ba ako? Nadaan ba to sa AI? Pero same na, naalala ko to, meron tayong video dyan. Sunod, sulot, mass promotion. Panakip butas nga ba sa mahinang performance ng mga paaralan? Uy, debate! Dyan, na-miss ko to sa ano to? Schoolmates. Hindi lahat ng estudyante mayroong iisang pag-iisip. Meron tayong tinatawag na IDP o Individual Development Plan sa bawat estudyante. Lahat tayo ay natututo sa iba't ibang paraan at sa iba't ibang aspeto. How is that relevant na pinagsasama-sama natin sila tapos ipapasa mo kahit hindi naman nila masyadong natutunan yung pinag-aaralan nila? Mass promotion should not be encouraged in our country kasi nga, yung mass promotion, nangyayari na siya ngayon. Anong nagdulot nito sa bansa natin? Maraming mga students nasa high school na nasa college, hindi pa rin sila marunong magbasa. How do I know? Kasi nakikita ko with my very own eyes. Ako, sa mga debate, ayoko lagi yung sa sarili ko opinion. Para sa akin, mahina siya eh. Kasi parang sariling opinion, mas maganda sa isang debate, gamitin mo is actual. Context lang din, itong nagdalawa nag-usap ito, sila ay binigyan ng parang point or argument na ipaglalaban nila. Hindi necessarily gusto nila yung kanilang binigay sa kanila. Pero kasi sa isang nagde-debate o sa isang nakikipag-usap, lalabas ang galing mo kung hahanapin mo yung strongest point ng argument mo. Kasi dati, alam ko, meron tayo pinag-usapan sa isang debating sa schoolmates din sa iba't ibang mga topics na nainis sila dun sa mismong nagde-defend dahil yun yung dinedefend niyang argument. Hindi. Mainis kayo kasi pag yung argument ay hindi niya na-defend ng maayos o hindi niya nailabas yung pinakamagandang substansya dun sa point na binigay sa kanya. Kasi kailangan mo lang naman ipaglaban. Yun lang naman yung point. Hindi importante rito kung magaling ka may mambara. Hindi yun yung point. Ang importante ay nailabas mo na maayos yung argumentong gusto mong pag-usapan. Tandaan nyo lang yung habang pinapanood sila. Pinagbabasa sila ng isang teksto, English and Filipino, and they have to answer certain questions. Meaning, if they can pass that questions, meaning they understand that they will be able to pass in the regular section. Meanwhile, if hindi nila ma-meet yung certain standards, ilalagay sila sa mga tinatawag natin na reading classes. Yes, but those reading classes, hindi ba nagpa-practice din sila ng mass promotion? Nakita ko din yun na kahit dun sa mga aral program mismo ay kahit na hindi naman nila masyadong naiintindihan or naipasa, para lang masabi na nag-improve yung reading at learning comprehension ng mga bata, ay na-edit nila yung mga report para masabi na natutunan na agad ng mga bata yung mga lesson na tinuturo sa kanya. So siguro para sinasabi niya rito, hanggang saan yung merong parang say or full hands off ba yung magpapadala ng performance results dito mga estudyanteng to. So wait lang, check ko lang muna ano yung mass promotion. Alam mo ba na bumagsak ka pero pinasa ka ng sistema? Ilang beses in-adjust ng guring grades mo para may sama ka sa mga totoo nagpagod-tagirap? Sa mga pasang-awa. So kailangan nila i-baby para hindi na mahirapan dahil nga syempre naawa rin sila na nagbabayad ng sobrang mahal para sa edukasyon ng kanilang anak. Maganda yun Maganda usapin yun kasi para pinaglalaban mo yung deserving ba yung estudyante sa naawa ka kasi magbabayad pa yung Parang ito nangyari pag sobrang layo nung gap, nung capacity na pag-aralin ng isang estudyante versus sa hindi. Na mas big deal kasi to sa mga taong mas naghihirap kumpara sa hindi. Pero bakit mo naman bibigyan ng special treatment kung hindi naman talaga deserve ng bata yung kanyang pagkapasa? Ang DepEd may tinatawag na OPCRF and LRMDS. Nandito ang performance ng school. Dito nakabase kung ano ang performance at katatayuan ng school. For humanitarian reasons, if I am a
teacher, ipapasa ko ba sa estudyante na alam ko na hindi sila magbasa? Of course not. Kasi bakit ko naman i-manipulate o i-alter yung mga bagay na natututuhan niya But kung hindi that talaga is siya exactly natututo? what happens in our schools today. Before kay Miss JL, ang naisip ko kasi dyan, sa mga estudyante, sa mga dean, hindi ba nagre-reflect din sa school kung gaano kataas yung pumapasa sa kanila? So, pag maraming bagsak to, ibig sabihin, hindi ka magaling na magturo ng estudyante na magre-reflect badly doon sa mismong school. So, I think yun yung way kung bakit mabibigyan ng openings ang mga teacher na ipasa na lang. Kasi baka sabihin ng dean na ang pangit na reflection ito, ipasa nyo na lang yung mga naka 70%, gawin nyo na lang 75, ipasa nyo na lang. Parang hindi ko sabi gagawin to ng school, pero hindi ba siya realistic na iisipin ng isang guro pag sinabihan sila ng kanyang school na kung nasan sila? Hindi na nila binabagsak or pinapa-repeat yung student kasi nga ang dami pang report na ipapasa, ang dami pang questions na ititi. Oo nga, kasi meron din assessment. Paano siya parang hindi pumasa? Parang meron ba pinagdadaanan to estudyante? O ano ba? Kasi ang school, kasi second home mo yan eh. Tatanungin din sa'yo, pag umuwi ka ba ng bahay, kamusta ang inyong family unit? Like, lagi ba lasing si daddy? Uuwi ba? Nagdadabugan ba? Meron bang basagan na nagaganap? Hindi ka ba nababantay? It will reflect on the student. So, maganda rin yun. May mga napapanood ako anime din na ganun eh. Panilang proof na kailangan ipakita. Because the Yeah. system is screwed. Exactly. Kasi, That's the system is exactly screwed. what I've Ayun. been saying. Meaning this system, the same system that is Pero maganda yun ah. Maganda yung point ni JL doon na medyo nalaglag ni Allen yung sarili niya doon nung sinabi niya the system is crude. Kasi I think yun yung inaantay sabihin ni JL dito. Na pag sinabi mong crude nga, then hindi magiging reliable yung performance assessments ng mga schools. Nakakamiss yung mga ganun. I mean, alam mo yun, iba kasi tao naiinis sa mga estudyante. Pero ito, nakakatuwa na makita yung usapan nilang nagbibigay ng katotohanan. Diba? Nagbibigay ng, sarap ng feeling na pag naisip pa na, may sense yung sinabi niya. So, yun yung importante doon. Kaya nagkakaroon ng ganito. Para marunong ka mag-isip sa sarili mo, hindi ka lang puro chat GPT. Diba? Kailangan gamitin mo lang yun na parang utosan. Kailangan ikaw pa rin yung driving factor mag-isip. mode of This is the verification of system MOV. that you are fighting for yes, yourself. and this MOVs for the teachers, mode of verification, pinatutunayan nila yun ng mga students na to Pinaglalaban ay mo kayang yung mass matuto. promotion na yung system, yun nga yung ginawa ng sistema natin na sira. Tsaka ito palang part na to, nakakatawa yung buzzer. Siyempre snippet lang to ng schoolmates. Meron yan yung video na merong first part na ide-defend fully ng walang interruption si side A and si side B. Ganun yan. Kaya lang siguro meron sila ngayong bangayan kasi ito na yung gagaling yung paano ka magsalita paano ka makikipag-usap, paano magpapatong-patong yung mga usapan at paano mo din mauhuli yung kalaban mo para ma-push yung ano. At I think dito nanalo si JL dahil lang sinabi niya yung Because the system is crude. tapos, yun yung parang na-I'd win moment niya. Nag-gojo niya na na-I'd win yun. 47 minutes to, nakita natin ay 3 minutes lang. Mass promotion should continue at dapat ipagpatuloy. Mass promotion is not best defined as something that you won't do anything. And morally speaking, are we going to pass someone who doesn't pass anything at all? Diba? Bakit natin ipapasa ang estudyante na wala naman talagang ginagawa? Dapat ipagpatuloy ang mass promotion because mass promotion is for those students who are being left behind of the system. Kasi pinagpapatuloy pa rin natin at binibigyan natin sila ng second chances through intervention and remediation na ibinibigay ng Department of Education. Ang kanya pinaglalaban ay kailangan natin ito mass promotion para masigurado, parang isa pang layer ng assessment kung deserve ba na estudyanteng bumagsak o hindi. Pero ang defend ni ate, dahil may isa na naman na parang unit na titignan na naman ito, pwede siyang magamit o pwede siyang maabuso. So hindi rin siya reliable. So like you said, bakit natin ipapasa ang mga estudyante na wala naman talagang ginagawa, wala silang pinapasa or pinapasa? So I think na yung mass promotion hindi talaga siya importante para sa mga students because as a student myself, I need to know na naiintindihan ko talaga yung lessons, yung mga pinag-aralan ko ng grade level na yun. Bago ako makapasa sa next level, you can't take the second step without taking the first one. So gusto niya sa simula pala ayusin mo na. Kita mo yan, may mga bars sila sa ilalim. Ibig sabihin, no interruptions. Kailangan mo muna tapusin, tapos pwede ka na magsalita after. So, sa mga gusto pamanood tayo ng mga sa schoolmates, comment nyo lang daw below, type nyo lang schoolmates, tsaka kung anong topic ang gusto mo pag-usapan sa kanila, pwede natin gawa isang video para lang doon. Pero for now, sulot muna dahil kailangan mo natin lagpasan dyan. Uy, RRL, ganda sakto sa... Ayan, kailangan natin talaga mag-aral para sa good bars and 3 wives what a life. Di ka magkaka 3 wives what a life pag bobo ka. Sulot, bulag ba yung ilong mo, kuya? Boss, bawal mag-park yan ah. Ha? Bawal mag-park. Sir, nagbanggaan bawal, po, sir. Banggaan pala. Sorry. Banggaan po, sir. Banggaan. Sige, mga asar ka pa talaga dyan. Masama ka pa sa violation sa dumagdag. Nag-inis ka pa no? Piliin mo yung oras mo ha. Ayan, ito kailangan natin. Yan, kaya kailangan ng mass promotion. May nakatago pang Jean sa pansit. Binibilog mo ang aking isip, Jean Bilog. May pulutan lang ha.
may panulak pa. Yan, puro gin bilog. Hindi ka makabilog ng sarili mong isip, di ba? Sino magawa niyan? Kala nyo na utakan nyo. Teacher nyo, ha? Ginawa na nila dati, kaya alam na nila yan. No? Para sa Narnia, do not cite the deep magic onto me, which I was there when it was written. Sunod. Sukot. Risa! Risa! Freezer yan eh. Kaya nasa sabungan ka lang ah! Di ba ito yung batang galit? Ginagawa mo! Tado! Alis na ako. Sige na baka mamaya malakad pa tayo. Oh, habulin ka niyan. Sa laser ka lang dyan. Sulot. Ano na nangyayari? No to. Before Malunggay Pasal, we have this banger. Hey! Kat copyrighted to. Muhammad O bang kinakain mo sa iyong pinggan? Magaling mo na lang tignan. Kala natin hanggang dito lang AI, no? Ang Anghang. Anghang. Pwede yata to AI. Pili ko na talaga to software to para pasayawin sila na gano'n. Good times. Ano to? Malunggay Pandesal, Albert. Ah, yeah. Kagnisan. AI ba talaga to? Kemika. Kaso ang malulungkot na ito, maka-copyright ako dito. Basta marinig nyo na lang na parang Show My Rice sa kanta yan. Meron pa yung C2, may Pansit Canton. May nauna pa ba sa Show My Rice? Ito ata yung pinakaunang pagkain na nag-viral eh. No? Ano, Malunggay Pandesal. Ano, tara? Ah, ito busog sa Malunggay Pandesal. Chonky boy! Chonky boys! Ito, baka gawing malunggay siopaw. Itong pusa. Busog na busog. Hindi na dapat naiiwan sa rep to mga to eh. Gagawin ka ulam dyan, boy. Sulot. Inuwakan ko ang hotdog mo. Ay, hotdog naman. Di ba to AI? Kinalmot ko ang itlog. Oh my God, puro pagkain eh. Ibang pagkain yung gusto makainin dyan, men. Di na ako naniniwala sa mga kanta ngayon eh, kung talaga bang tao yung kumante. Napakalaki ng itlog mo. Ah, okay, tigil. Sot. Laki ng ulo mo. Ah, okay, di na tayo ko na kaya. Napawal eh. Tingnan nyo to, yung mga bata sa Roblox nagrarally sa Luneta. Eh, no? Wow. Oh. Wag iba ng Roblox, ibaba ang presyo ng langis. Ha? Pati mga bata nagrarally na sa Roblox. I think okay na eh. Na-stop na yung pag-ban sa Roblox eh. Nag-usap na ata sila doon. Baka meron silang isang server. Nag-usap-usap sila sa loob dyan. Tapos okay, di na kami ano. Pero I think papaigtingin na lang yung policy at kung paano nila ginagawa na mas maraming parang parent protection at permission bago makapasok yung mga anak nila sa sulot. Dahil ba at least natututo silang ipaglaban ang gusto nila. Kasi sa mga ito, simpleng bagay. Pag tumanda sila, iba na ipaglalaban yan. Baka yung mass promotion na ng mga schools or kung ipapagpatuloy yun hindi. So doon ito tapos sa ating suot ngayon. Gusto pa na mga ganito, huwag nyo kalimutan like, share sa mga pinasalang ng teacher nyong friends. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paolo na mamaalam.